ipabasa ni Pailangkin ni Father ni Content before nga apang kami ni Mang Rubino katanong. Adaya. Para kanya, may question po. Si may isang parish priest at dati term na 6 years. Hindi ko lang po alam kung parehas din dito. Sa amin po sa Isabela, 6 years ang term ng isang parish sa isang parish. So, kung i-implement po natin itong BEC na parehas dito, at pagkatapos yung pong susunod na parish priest, hindi po susuporta sa BEC, ano na po ang mangyayari sa amin na may mga isyu sa aming parokya. Yun po ang katanungan ko.